Natimbog ang 4 na kalalakihan dahil sa ilegal na pangunguhan ng kahoy. Nakalulan pa sa kanilang pulang sasakyan ang mga putol na kahoy nang mahuli ng mga pulis. Ayun, i-turnover namin yan sa Sinro at saka sila na magpapail ng kaso niyan laban dito sa mga nadakip na tao. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, kinilala ang driver na si Jeffrey Mazda at ang mga kasama nito na sina Anacleto Breto, Ruben Hermosa at Marlon Marcela. Tinataya ng mahigit 50 piraso ng assorted dipterocarp na may habang 487 decibel feet ang nakuha ng mga otoridad kasama ng DNR officials mula sa mga suspected illegal loggers. Base sa Department Administrative Order 97-32, meron tayong tinatawag na administrative confiscation proceeding kung saan ito ay gagawin pa sa aming community CNR officer nakabase sa Sipokot. Ang ating hearing officer dyan ay si Forester Joaquin Ede Guerrero. Kung saan after mapatulayan doon, nandun na yung mga dapat mga penalty na tinatawag sa mga taong ito. Nagbabala naman ang DNR sa sinumang mahuhuling lalabag sa batas ng pagbabawal na manguha ng kahoy ng walang permiso ay papatawan ng kaukulang parusa. Mostly may mga tao pa rin talagang ayaw kumuha ng permiso sa DNR kaya gumagawa ng ganitong mga bagay. Alan Manansala para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide. Alan Manansala para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.